Problemado at nalulugi na ang mga magsasaka dito sa Camarines Sur dahil sa pagkalubog ng kanilang mga pananim sa tubig baha, sanhi ng patuloy na pagbuhos ng ulan nitong mga nakaraang linggo. Kung hindi pa huhupa ang tubig baha sa dako ng Rinconada at iba pang low-lying areas, maaari itong maging breeding ground ng Tongro virus, isang uri ng peste na sumisira sa palay. Nangangamba rin ang mga magsasaka sa posibilidad ng paglakas ng bagyo, kung kaya't inaani na nila ang kanilang mga pananim kahit hindi pa napapanahon. Agad namang idinulog ng UNTV Camarines Sur News Team ang kanilang suliranin at hinaing na ito ng ating mga kababayang magsasaka sa Regional Office ng Department of Agriculture upang malapatan ng agarang solusyon. Nagkaroon tayo ng distribution ng certified seeds on a 50-50 scheme. 50% lang ang babayaran nila. Since cost 880, they will just pay 440, and then 440 would be paid by the DA parang subsidy to the seed growers. Then we want the farmers to avail of high quality seeds. Dahil kung hindi sila gagamit ng magandang klase seeds, hindi tataas ang yield nila. So, isa yun sa strategy natin. So far, we have already distributed almost 19,000 bags of certified seeds under the 50-50 scheme. Then the second is, yun na nasabi namin na we are promoting yung sa organic composting. And then we have also been distributing itong tinatawag natin biofertilizers, itong Bio-N, na these are nitrogen fixing elements na through the use of Bio-N marireduce ang paggamit nila ng urea by as much as 2 bags per hectare. So we have been distributing this. Naniniwala si Dayo na kung matututunan ng mga magsasaka ang teknolohiyang ito, malaking kabawasan na niya ito sa gastos at matitiyak din ang pagtaas ng rice production. Mula sa Camarines Sur, Haris Naral para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.